Sa previous episode, si Gidi at Ashef ay mga witch hunter na gumala upang patayin ang mga witch na kanilang makikita. Sa araw na iyon ay nalaman nila ang isang witch na itinuturing na bayani sa lugar na iyon at napapansin nilang na brainwash na ang lahat ng tao dito. Kinilala nila itong tagapagligtas pero lakas loob na sinabi ni Ashef na kailanman ay hindi naging mabuti ang mga witch. Marami ang hindi sangayon sa sinabi nila subalit dumating ang araw na ang witch na tinuring nilang bayani ay nagtridor sa kanila gumawa ito ng seremonya kung saan sinasakripisyon niya ang mga tao na nagtiwala sa kanya, mabuti na lang ay handa sila Ashef na patayin ito sa kabila ng mga masakit na salita na ipinukol ng mga tao sa kanila, na naniniwalang bayani ang witch na ito. Sa pagpapatuloy ng ating recap, kinabukasan ay nalaman nila na ang kriminal na witch ay nagiiwan ng mga mensahe at ang lahat ng mga mensahe ay parang mga palaisipan, at isa sa mga sagot sa mga palaisipan ay ang salitang witch na nagpapahiwatig na gusto ng kalaban na malaman ng lahat na siya ay isang witch. Isa naman sa mga sagot ay ang salitang tao, kaya't napagpasyahan ng pulisya na wala talagang kahulugan ang mga ito at tinawag ang kaso na The Witch's Pastime, dahil tila naglalaro lang ng laro ang bruha. Subalit nagbabalik ang larong ito upang pansinin nila ang witch, nang ma-realize nila na ang ilan sa mga palaisipan ay mga verse mula sa isang libro, dumating sila sa isang tindahan ng libro at binili nila ang eksaktong aklat. Humanga si Ashef kay Hannes, ngunit nagulat siya ng ipaliwanag ni Hanas na ito ay swerte lamang dahil mayroon siyang kopya ng parehong libro, at maingat na binuksan ni Gidi ang pinto at pinapasok ang kanyang dalawang kasamahan sa loob. Natagpuan nila ang isang bangkay at ang sugat nito ay nagpapakita ng pinsalang dulot ng mahika, nakuha ang mga mata nito, kaya't natukoy nila na ito ay malamang nakakita ng isang bagay. Hindi maunawaan ni Ashef kung bakit abala ang witch sa pag-iwan ng mga mensahe kung susubukan niyang itago ang kanyang bakas, ngunit pinaalalahanan siya ni Hannes na ito ay isang laro lamang para sa witch at iniisip ni Ashef na dapat magpahinga na ang pagod na si Hannes, ngunit binalaan siya nito na huwag masyadong lumapit sa kanya. Kahit na ito ay medyo kakaiba, Ipinaliwanag ni Hanas na walang magandang nangyayari sa mga lumalapit sa kanya at pagkatapos ay nabatid nila na may isa pang bangkay na natagpuan kasama nito ang isang mensahe. Ang nakalagay na mensahe, ako ay isang sakit at ang sakit ay kumakalat at lumalaganap at ang sakit na ito ay tinatawag na sumpa, na isang sumpa mula sa witch. Nang gabing iyon ay umalis si Hanas matapos ang isang nakakadismayang araw ng pagsisiyasat biglang sinabi ni Gidi kay Ashef na maghanda dahil may lumitaw at masamang timing ito, dahil sa iniwan ni Ashef ang kanyang kabaong sa kanilang hotel. Nagkaroon ng pagsabog at tinawag ni Ashef si Gidi na tanga dahil sa pagmamadali nitong pumasok ng walang ingat, isang misteryosong tao ang lumitaw at agad na inatake ni Gidi, ngunit hindi niya ito tinamaan. Nawala ang bruha na parang usok at napagtanto ni Ashef na hindi lamang malakas ang witch kundi isang expert rin pagdating sa pagtakas. Nagtataka si Ashef kung bakit bigla na lang lumitaw ang tao na ito, at inakala ni Gidi na sinusundan nito si Hannes mula nang magtagpo sila. Nakaramdam si Gidi ng pakiramdam na may nagmasid sa kanila, nagulat nila si Hannes habang pauwi siya at ipinaliwanag na nakasagupa nila ang bruhak. Ngunit nakawala ito at dahil dito ay nawala ng pag-asa si Hannes sa kanilang pagiging kapakipakinabang. Pinigilan ni Ashef si Hannes mula sa pagtulong kay Gidi dahil nagamit na niya ang hilang magic sa kanya, nagulat si Hanes nang tanungin siya ni Ashef kung anong uri ng koneksyon ang mayroon siya sa bruha. Ipinaliwanag ni Ashef na hindi naman alam ng witch kung sino sila, kaya malamang na sinusundan nito si Hannes at ipinaliwanag niya na inihahayag ng kalaban ang kanyang sarili sa pamamagitan ng mga mensahe, sa pag-asang mahikayat niya ang mga kawal. Subalit kahit anong pagsisikap niya, tanging ang pulisya lamang ang sumasalungat sa kanya at inilahad ni Gidi kung ano ang gagawin niya upang mahikayat ang mga kawal kung siya ang witch, at inaalis ang mga walang laban na pulis o patayin ang kanilang pinuno. Sa kabila nito ay binanggit ni Ashef na hinintay lang ng witch na maghiwalay ang kanilang grupo at agad na inatake si Ashef at Gidi imbes na si Hannes. Nagalit si Hannes at nagtataka kung bakit hindi na lang siya ang susugurin ng bruha. Sa sandaling iyon ay may naalala si Hannes at sinabi ni Gidi na sabihin na niya ito at doon ay sinimulan niya ang kanyang kwento kung paano nagsimula ang kaso sa pagsunog ng kanyang bahay, natrap ang kanyang mga anak sa loob at wala silang magawa at ang salarin ay nag-iwan ng mensahe sa pader sa kabilang kalye, na nanatili akong nabubuhay ng walang pagbabago, pasan ko ang bigat ng walang pagbabago. Ang may gawa sa palaisipan na ito ay malinaw na isang witch, dumating sila sa lugar na itinuro ng mensahe at sinalubong sila ng isang kulay ube na usok at sinabi ni Lone sa lahat na lumayo, ngunit nagpasya ang isang lalaki na buo ang loob na haharapin niya ang kalaban ng magisa. Kahit na tila baliw ang ideyang ito, determinado si Ruben na talunin ang witch na kumuha ng buhay ng mga bata. Ang kanyang katapangan ay humantong lamang sa pagsabog ng kanyang ulo, at hindi na matiis ni Hannes ang makakita pa ng kamatayan. Si Ruben ay kanyang guro sa mahika at kanya nobyo, kaya nawala niya siya at ang kanyang mga anak at ang pagiging target ni Nagidi at Ashef ay nagpapakita, na ang layunin ng kalaban noong araw na iyon ay ilayo si Ruben mula kay Hannes upang patayin siya. Mukhang target ng witch ang mga taong mahalaga kay Hannes at inakala ng kalaban na kaibigan sila ni Hannes at sinubukan na patayin ang ating mga bayani. Maliwanag na may puot ang salarin kay Hannes ngunit sinabi niya na perpekto ito kung nakatoon ng bruha sa kanya, maaari siyang magkaroon ng pagkakataon para sa paghihiganti. Naging malinaw na kung bakit sumusunod si Hannes sa mga kagustuhan ng alkalde, at ito ay dahil sa paghahangad niya ng paghihiganti at inamin ni Hanes na inuna niya ang kanyang paghihiganti kaysa sa mga buhay ng mga mamamayan at patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga walang saysay na sakripisyo. Hindi masisisi ni Ashef si Hanes sa paghahangad ng paghihiganti, ngunit binigyang diin niya na mukhang miserable si Hanes sa pagtugis dito at nalungkot siya dahil tama ito, ngunit wala siyang magagawa sa sakit at puot na nararamdaman niya sa loob. Nagsalita si Gidi at sinabi niyang dahil sa gusto ng isang tao ng paghihiganti ay nararapat lang nagawin nila ito, binanggit ni Gidi na ang hangarin ni Hanas na wakasan ang buhay ng kalaban ay para makamit ang ginhawa, at ipinaliwanag niya na ang pakiramdam ng paghihiganti ay maganda. Hindi iniisip ni Hanas na magkapareho sila ni Gidi, at nais ni Ashef na hindi siya hikayatin at biglang may nagbalita na nag-iwan ang witch ng isa pang mensahe, na nagpapaliwanag na darating siya sa istasyon sa loob ng tatlong araw. Nagtataka si Hannes kung maaari niyang pagkatiwalaan ang dalawa sa pagharap sa kalaban, ngunit tiniyak sa kanya ni Gidi na ibabagsak nila ang kalaban at ipapakita ni Gidi kay Hannes kung bakit masarap ang paghihiganti. Tatlong araw na ang lumipas, ipinaliwanag ni Hannes na ang pangunahing spell ng kalaban ay kulay ube na usok, Maaari nitong durugan ang karamihan ng mga bagay o wasakin ang mga ito at nagtataka si Hannes kung ano ang ginawa ni Ashef sa ilang balat na binigay niya sa kanya, ngunit hindi ito diretsyong sinagot ni Ashef. Nagtataka siya kung ang pagpatay sa witch ay magpapasaya sa lahat na tulad ng sinabi ni Gidi, at sigurado si Ashef na mangyayari ito at nagalit si Gidi dahil sa gutom na siya at matagal pa na dumating ang kalaban. Gusto malaman ni Hannes kung paano nila balak labanan ang kalaban, Ngunit sinabi lang sa kanya ni Gidi na manood at manahimik at plano niyang alisin ang sumpa sa kanya at sa bruha. Nagulat siya na umaasa si Gidi sa ganitong paraan, dahil walang kasiguruhan kung ito nga ang bruha na nagsumpa sa kanya. Ipinaliwanag ni Ashef na may ibang paraan upang alisin ang sumpa, at iyon ang kanilang sinisikap at kung makakaharap nila ang witch at matugunan ang ilang kondisyon, makikita nila ang pagbabalik ng isang halimaw na kinatatakutan kahit pa ng mga witch. Sa paglitaw ng kalaban ay pinayuhan ni Ashef si Gidi na huwag magmadali, agad na pinakawalan ng witch ang kanyang usok at isang kakaibang ingay ang narinig, pinag-iingat ni Hanes ang lahat sa mga lumang tactics ng kalaban subalit walang nakakaalam kung ano ang nangyayari dahil sa kaunti lamang ang kanilang nakikita. Napagpasyahan ni Ashef na hindi sila maaaring umatake ng walang ingat dahil mayroon silang mga kakampi, Samantala ay malaya ang kalaban nilang gumamit ng anumang tactics at nasa isang masamang sitwasyon sila at sinimulan ng kalaban ang pagpatay sa mga pulis. Nang mawala ang bruha, ipinaliwanag ni Hannes na kaya niyang mabuhay hanggat iyon lang ang kanyang tutukan, buhay pa rin si Gideon ngunit nalulungkot dahil gusto niyang hayaan na lang si Ashef na tapusin ang kalaban. Ipinaliwanag ni Ashef na hindi siya makakatulong sa ngayon dahil may paraan ang witch na madaling makatakas kailangan muna nilang ma-corner ito at ipinaliwanag ni Hanes na naihanda na niya ang lahat ng hinihingi ni Ashef. Umaasa si Hanes na may plano si Ashef para sa susunod na hakbang, at nagulat siya ng ibunyag ni Ashef na natagpuan na niya ang bruha at itinuro niya ang pagdami ng mga uwak at ipinaliwanag na mga pamilyar niya ang mga ito. Nakikita niya ang lahat ng nakikita nila, kaya hindi makakatakas ang kalaban kahit saan siya pumunta at lahat sila ay pumunta sa pinagkukublihan ng bruha, ngunit mabilis na pinatay ng kalaban ang isang kawawang pulis. Nakita nila ang unang sulyap sa tao na ito, at lumalabas na tila nakakuha si Gidi ng pagkakataon sa kanila at gayon paman, inatake si Gidi ng ibang tao at sinabi ni Ashef na sana hindi lang basta-basta na magmamadali si Gidi. Ibinunyag ni Gidi na dalawa ang kanilang kalaban, Ngunit ang higit na mahalaga ay hindi sila ang mismong witch at hindi makapaniwala ang dalawang estranghero na sila ay buhay at naiinis nang malaman nilang si Ashef ay isang mage. Hindi sila nag-iisa at naroon din si Hannes, kaso nagulat siya nang ma-realize na ang dalawang lalaki ay ang kanyang mga anak, hindi nila gusto na malaman ni Hannes ang kanilang ginagawa at nagtataka siya kung bakit sila naroon. Napunta si Hannes sa nakakakilabot na conclusion na ang kanyang dalawang anak ay ang witch, Subalit tumanggi siyang maniwala dito at sigurado siyang wala silang ganoong kapangyarihan, binanggit ni Ashef na ang mga libro na hawak nila ang totoong pinagmulan ng kanilang kapangyarihan. Ito ay ang dalawang tomo ng grimoire na tinatawag na Son of Azos, ang mga grimoire ay nagbibigay ng kapangyarihan at nagpapatupad ng mga spell para sa tagahawak nito at hindi kailangan ng anumang kakayahang mahika. Ang paghawak lang ng isa ay nagbibigay ng kapangyarihan na halos katumbas na ng sa mga witch ito ay isang uri ng ipinagbabawal na instrumento, mga tabo na ginagamit ang madilim na mahika. Ang bawat pahina ng dalawang tomo na grimoire ay maaaring maabsorb at ang kabilang bahagi nito ay kaagad na lumalabas sa kabila ng espasyo, ngunit maaari lamang itong gawin sa loob ng tiyak na saklaw, kaya dahil dito ay madaling natukoy ni Ashef ang kanilang lokasyon. Nagtataka si Hannes kung saan nila nakuha ang mga grimoire, at itinuro ng mga lalaki na nakuha nila ito mula sa kanyang desk at sinisisi nila siya sa kanilang pagiging ganito, at ipinaliwanag na hindi nila gusto ang pagwawakas ng mga buhay. Nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan ang mga grimoire, ngunit kailangan nilang pakainin ito ng mga buhay at ang mas malala pa, kakainin sila ng mga libro kung hindi sila magbibigay ng sakripisyo. Ang paghawak lang sa mga grimoire ay ginawa silang ganito, kaya't wala silang ibang pagpipilian at nagulat dito si Hannes subalit ang kwento ng mga anak niya ay nagpatawa kay Gidi. Ipinaliwanag niya na nakita niya ang ilan sa mga bangkay ng kanilang mga biktima at makikita niyang nasisiyahan sila sa bawat sandali. Bumalik sa katinoan si Hannes at tinanong ang mga anak kung bakit nila kinuha ang buhay ni Ruben, na nagmahal sa kanilang dalawa at tumangi ang mga lalaki na magbigay ng karagdagang sagot dahil ito ay laban hanggang kamatayan, ngunit isa sa kanila ay nasa masamang kalagayan. Ipinaliwanag ni Ashef na may tatlong dahilan kung bakit wala silang pagkakataon laban sa kanila, una ay nabigo silang mabayaran ang presyo ng kanilang grimoire at sinabi ng mga lalaki na mali siya dahil kumuha na sila ng sampung buhay ngayong araw, ngunit ipinakita ni Ashef na isa sa kanilang mga biktima ay talagang peke lamang. Isang leather sack na puno ng pulang likido at ito'y sapat upang makaligtas sa malapitang inspeksyon, ngunit ang kaunting usok na ginamit nila ay ginawang imposible para sa kanila na mapansin ito. Nagalit ang mga lalaki at itinuro na ang Grimoire ang nagbibigay sa kanila ng lahat ng kapangyarihang kailangan nila upang kumuha pa ng mas maraming buhay, ngunit madaling iniiwasan ni Gidi ang kanilang mahihinang pag-atake at inilunsad niya ang mga bato na may malaking puwersa na naghiwalay ng mga libro mula sa kanilang mga kamay. Pagkatapos ay ipinahayag ni Ashef ang pangalawang dahilan kung bakit sila matatalo, kahit hindi pa nila ilalabas ang sumpa ay malakas pa rin talaga sina Ashef at Gidi. Tinalo ni Gidi ang mga lalaki at sinabi ni Ashef na hindi na nila kailangan pa ang ikatlong dahilan. Pagkatapos ay ipinaliwanag ng isang lalaki na mayroon silang hindi magandang relasyon sa kanilang ampung ina at ayaw nilang may lumapit sa kanya, sinabi ni Gidi kay Hanas na siya ang bahala sa kanila kung hindi niya kaya nawakasan ito, subalit agad itong inaasikaso ni Hanas binanggit ng mga lalaki kung mahal ba sila ni Hanas, na ipinaliwanag niya na minahal niya ang mga ito ngunit lumampas sila sa hangganan sa pinakamasamang paraan, kaya ngayon wala na siyang awa sa kanila at malinaw na wala nang nararamdamang awa si Hanas at tinapos niya ang mga ito. Isang mabilis na sulyap pabalik ay nagpapakita ng mga lalaki na nagtataka kung bakit sila inampon ni Hanas at ang sagot niya ay simple, gusto niyang iparamdam sa kanila kung ano ang pakiramdam na mahalin. Nalungkot si Gidi kay Ashef dahil alam niyang hindi talaga ito ang witch, at ipinaliwanag ni Ashef na mabilis makahabol ang isang tao kapag alam niya ang maraming madilim na lihim tulad ng ginagawa ng order. Bukod dito ay walang magpapaliban sa isang kawal core mula sa isang tunay na kaso ng bruha. Dumating si Hannes upang magpasalamat sa kanilang tulong at ipinaliwanag ni Ashef na kukunin niya ang grimoire at hindi naaalala ni Hannes na nakita niya kailanman ang mga ito, Ngunit ipinaliwanag ni Ashep na ang mga ipinagbabawal na instrumento ay may sariling kalooban. Nakakahanap sila ng tamang tao sa tamang panahon at tinukoy ni Hanas na kahit na hindi kailanman nagpakita ng magandang ugali ang mga lalaki, hindi sana sila nagtapos sa ganoong paraan kung hindi dahil sa grimoire. Nagbigay si Ashep ng kakaibang ginhawa ng ipaliwanag niya na mas nakakakilabot pa sana ang kamatayang haharapin nila kung nabigo silang tumbasan ang hinihingi ng grimoire, umalis si Hanes at tiniyak ni Ashef na sabihan siya kung may dumating na bruha. Subalit dito muna matatapos ang recap natin sa bagong anime na ito, antabayanan po ninyo sa susunod ang bagong episode.